Agawa ako. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, go! Hi guys! Kami po pala ay nagbabalik at ako po pala si Boboy. At ako nga pala si Lalai. At kami po ay kalawa ng Hawaiian. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa Bicolano TV. Ayos! Yung mga ingredients po natin. Ang mga ingredients po natin gagamitin sa paggawa ng pizza ay tomato sauce, bacon, olive, pineapple. Let's go, let's go. Let's go, everybody. Madaya ano kinamot? Madaya ane. Pwede pa mo ito.
Salamat po sa panonood at kung nagustuhan niyo po ang Betong Nawaya, mag-subscribe po kayo sa Bicolano TV. Bye-bye! Hi guys! Kami po ay nagbabalik at ako lang niya. Hi guys! Ako po pala si Boboy. Ako nga 5, 4, 3, 2, 1, go! Hi guys! Kami po ay nagbabalik. Hi guys! Ako po pala si Boboy. Ako nga pala si Lalai. At gagawin kami Action! Yeah. Uy, ikaw 5, 4, 3, 2, action!